Andrea Torres sa post ni Lolit Solis ukol sa kanya dahil sa pananatiling tikom nito simula nang sila ay maghiwalay ng aktor na si Derek Ramsey. Not for anything pero hanga ako sa pagiging quiet ni Andrea Torres sa issue nila ni Derek Ramsey. Basta ayun, hindi nag-workout yung relasyon. Move on. Trabaho lang siya. No comment. Wala lang. Ganyan dapat lahat ng nagbi-break up. Hindi kailangan magbigay ng statement. Hindi kailangan mag-explain. Maintain lang ang respeto. Hindi lang sa sarili kundi maging sa nakarelasyon. You shared happy moments together. Iyon lang memories na iyong tama na. Hindi nag-workout. Sorry. Pero iginalang mo yung mga araw na pinagsamahan nyo. Salute Andrea Torres. Talagang tama ang stand mo. No talk, no alibis. Buhay mo yan. Ikaw lang dapat masunod. Yung happiness mo, matatagpuan mo rin. Dahil nakita ng tao kung paano mo ginalang ang sarili mo at ang karelasyon mo. Go on with your life. Fighting. Sa ad ni Lolit sa post niya sa Instagram itong March 17. Sa comment section naman ay nagkomento ang aktres sa sinabi ni Lolit. Salamat Punay. Sa ad ng Kapuso Actress sa comment section ng post ni Lolit. Like, share, subscribe.